magatubiling lumapit sa malasakit center sa kanilang lugar kung may medikal na pangangailangan. Namahagi naman ang cash assistance ang DSWD sa mga nasunugan, habang livelihood assistance naman ang ibibigay ng DTI at housing assistance mula sa NHA kapag nakumpleto ng assessment sa mga benepisyaryo. Kaya habang nasa evacuation center pa sila, pinaalalahanan sila ng senador na sundin ang mga health protocol na pinatutupad para hindi mahawa ng COVID-19. Sumunod muna tayo sa gobyerno, hugas ng kamay, social distancing. Huwag ko kayo mag-alala mga kababayan ko dyan sa Bacoor. Pag meron akong safe na vaccine, unahin po namin ni Pangulong Duterte lahat po na mahihirap. Unahin po namin kayo dyan sa Bacoor. Hindi kayo mahuhulit po. Sa ating pagbabalik, makikibalita tayo sa Bacolod City mula mismo kay Mayor Evelio Leonardia. Sa pagbabalik po yan ng public briefing, #LagingHandaPH. Kaya natin to, kaya natin to. Secretary Charlie Galvez has really helped us in putting a very fair and equitable tripartite agreement that will allow the private sector to donate to the government in its efforts, and half of what we are donating will go to the private sector. That is very important because we are really wanting to see the Philippine economy open more. The agreement we are forging today is one of a kind and perhaps one of the first being done across the globe. The vaccine is around the corner. Sooner and not later, the virus that gobbled up thousands of lives will itself be laid to rest. Kaya ba natin to? Kaya! Para sa mga nais magpa-swab test sa Philippine Red Cross, narito ang mga hakbang para kayo ay makapag-book ng inyong RT-PCR test online. Para makapag-schedule, puntahan lamang ang book.redcross1158.com at i-click ang Book a Swab. Piliin ang araw at oras ng inyong RT-PCR test at i-click ang Book Now upang maidagdag ang appointment sa inyong card. Muling silipin ang mga items sa inyong card. I-click ang checkout at i-review ng mabuti ang mga inilagay na detalye. Mamili ng payment method at ilagay ang inyong payment information upang makumpleto ang bayad. Tingnan ang email para sa order confirmation. Buksan ang ECIF form sa email at i-fill out bago ang appointment. Tandaan, siguraduhin nasa venue 15 minutes bago ang inyong schedule. Ihanda rin ang proof of payment. Ang resulta ay padadala sa inyong email. Maaari rin itong i-check sa c19.redcross.org.ph/track. Sama-sama nating sugpuin ang pagkalat ng COVID-19 sa bansa. Isang paalala mula sa Philippine Red Cross at PTV. Kaya natin to, kaya natin to. Nagbabalik po ang public briefing #LagingHandaPH. Inaprubahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagkakaroon po ng tripartite agreement sa pagitan ng mga lokal na pamahalaan, national government at sa ilang pharmaceutical companies para po sa vaccine procurement ng kani-kanilang lokalidad. Kabilang nga po sa nakipagkasundo na para makabili ng COVID-19 vaccines ay ang Bacolod City. Kaugnay po niya makakausap po natin ang Pangulo ng League of Cities of the Philippines at Bacolod City Mayor Evelio Leonardia. Magandang umaga po, Mayor. Hi, good morning, Yusek Raki, and good morning to Secretary Martin likewise. For the Philippines. Mayor, kumustahin Yes, po? ma'am.
Kumustahin po muna natin ang ating mga kababayan dyan matapos nga po yung naging matinding pagbaha sa Negros Occidental noong nakaraang linggo. Ano po yung idinulot nito sa inyong lungsod at sa ngayon po ba ay maayos na o normal na ang sitwasyon ngayon dyan, Mayor? Unfortunately, Yusik Rocky, Bacolod was not that hard hit. It's more on in the cities of Talisay, Silay, Victorias, and the municipality of Ibi Magaluna. Yes, Bacolod had some floods, but we can say it was not that problematic so far, because maybe it was also dependent on the amount of rain that came in. So Bacolod it's colder here than the usual. We have 24 degrees centigrade, and that's unusual to be in that to be having a temperature like that. That's the situation as of the moment. But the other cities were quite hard hit. Okay, Mayor, mapunta naman tayo doon sa vaccine. Nagkapirmahan po na kayo ng AstraZeneca ng tripartite agreement at nag-allocate po ang Bacolod City LGU ng 300 million pesos for the vaccine. Bakit po AstraZeneca ang napili niyong bakuna, Mayor? Well, it's like this. The League of Cities of the Philippines, or LCP, actually created a committee for vaccine availment as early as December. We thought that was a necessity, considering that this is a new body, considering that we are all so unfamiliar with the possible details that could come into having to procure this, to distribute this, and to implement all this. Now, so I gave an instruction to our secretariat, headed by Veronis Hitosis, that we should be able to talk to all these prospective pharmaceutical firms so that we would be able to get all the specifications and all the details, or particularly the efficacy of all these vaccines, so that when we started, the first that was available was AstraZeneca, but it does not mean that this is going to be exclusive. There are about 8 of these different products, and we're supposed to talk to each one of them, and we should be able to relay all this information to the city mayors so that they can be properly guided as to which vaccine should they prefer in the end, when we would have already decided to actually avail of these vaccines. Now, Mayor, that AstraZeneca already applied for emergency use authorization. May tinitingnan na po bang target date kung kung kailan po makakarating sa Bacolod ang vaccine at kung ilang dosages po ang pwedeng i-allocate sa inyo? Well, they told us that in fact, we signed a non-disclosure agreement, or we are supposed to be, those details are supposed to be confidential, but in terms maybe of expecting it to be delivered, it is about the start of the third quarter. And but we haven't talked to the other pharmaceutical firms yet, because tomorrow we will have a general assembly of the mayors, and no less than Vaccine Czar, Secretary Charlie Galvez is going to be our main speaker. With him will be the Food and Drug Director General, Yusek Domingo, and probably after the meeting tomorrow, more of these details can be somehow clarified, and so our target is to situate that the city mayors are guided so that, because we believe that the procurement process will have to involve, naturally, the national government. It is not expected that the local government units will themselves be able to connect with these pharmaceutical firms, because these firms are supposed to deal directly with the national government, and
we should be coordinating with the national government so that we can rationalize all this. And after all, we view all of this exercise as a matter of teamwork, because when this all started, we were even of the impression that all the vaccines will come from the national government, until the idea of the LGUs, particularly the cities in our case, should also be able to participate and assist and somehow coordinate with the national government, and maybe for purposes of information. The LCP, as reported to me by our executive director last night, Veron Histosis, we had already the commitment of about 61 cities, and altogether that amounts to something like more than 10 billion pesos. So we feel that this is our chance, likewise, to be contributory to the national effort to vaccinate all our people, and that is why we feel that this is a matter of teamwork, and we are doing our part. Opo. Mayor, specific to Bacolod City naman po, you allocated po ba na 300 million pesos sa budget? Saan daw po kukunin ang budget na ito, or magkakaroon o napag-usapan po ba yung budget realigning na gagawin ng LGU? We have savings, and fortunately for us, we're ready with that money. And of course, where we are concerned, we believe that it is our commitment and it is our policy to see to it that when the health and lives of our people are concerned, the policy is, the battle cry is go for broke. So that might mean scraping the bottom of our resources, but aside from the savings that we had allocated for this, we are committed that if push comes to shove, we're willing to realign, revert, or augment any and all items in our budget that if the need arises, we will scrape bottom. Mayor, ilang katao po yung tinatarget na mabakunahan sa inyong syudad? May priority list din ba na uunahin ng LGU, or free for all po ang vaccine? Well, as of the moment, of course, para sa amin, the dream is to vaccinate everybody. But when you're talking of Bacolod City, for example, you're talking of 613,996. Well, whether that is realistic or not, I doubt so. So, on the basis of the initial advices that we're getting, they told us that about 80% is already good for herd immunity, or even as low as 70%. So, approximately, we are supposed to target a little bit less than 400,000. And that is just an initial target. We believe, though, that if circumstances will allow us, particularly our financial resources will be enough, then we would like to have everybody as possible to be vaccinated in Bacolod. But Mayor, may pag-iimbakan po ba ng bakuna dyan sa Bacolod? Ito po ba ay rerentahan din ng LGU? The what, please? Yung, you said, Rocky. What was that again? Sorry. Kung meron po kayong tamang storage o pag-iimbakan po ng bakuna dyan sa Bacolod, at kung wala po, kayo po ba ay magre-renta rin? Well, in terms of some vaccine, that seems not to be a problem, because the requirement is just a low of something like 2 to 8 degrees centigrade. But there are brands which may require us to store it in a much different, temperature basis. And so, if we're talking of the minus 70 degrees facility, we are asking our League of City Secretariat to survey on this, because
we do not have that facility, and probably almost everybody outside of Metro Manila most likely would not have that kind of facility. So that is also something for the marketing strategies of all these vaccine firms to check on how will this be made available for all of us all over outside of Metro Manila. You're here in Metro Manila, medyo mababa po yung confidence ng mga tao na magpa-vaccine o magpapabakuna. Diyan po sa inyo, kumusta po yung pagtanggap ng inyong constituents based po sa information drive na ginagawa nyo tungkol sa vaccination program? Majority po ba gusto magpabakuna or may nag-express ng doubt or nag-aalinlangan po? Secretly, we believe that orientation or that attitude seems to be universal, because not just in the Philippines, not just in Bacolod, I believe even in the USA that is a problem in an extent. However, we are confident that once we would have intensified the vaccination and the education information campaign, and it looks like most of these people in our informal surveys are of that wait and see attitude, because they do not want to be the first line. They would want to be, they are interested, but of course, given the past experiences of our people in vaccination, I think that is quite understandable. But we feel that what I had been using as my campaign in the media is that experience we were told of a Bacolodnon who was one of the first to be vaccinated in Canada. And so when she was asked, what made you decide? Because she admitted that they were also apprehensive, telling us that story that when they were brought to the vaccination center, they were in one bus, they were also silent because they were also quiet because they were all praying. Because of course, that is quite expected and understandable. But in the end, she said that it was a choice between COVID and vaccination, and they concluded that COVID is more dangerous than vaccination. That's why they decided to be vaccinated. That is the kind of campaign that we will be using here in Bacolod City. Okay, Mayor, parting message na lang po para sa inyong mga kababayan dyan sa Bacolod City. Okay, yeah, well, Bacolod has improved a lot in terms of the COVID situation, because from a very high 86 cases average daily in September, in December it went down to only 5. And we had many deaths during those months. And for the month of January, fortunately, we had only recorded one. That even our hospital utilization rate, which was almost 100% before, has gone down now to only 28%. And our active cases as of today, from what used to be the high 1,400, it is now only 55. So I would like to take this opportunity to thank President Duterte once again, together with Senator Bongo, for the quick response that they gave us when we were at the height of our problem. Okay. So together with the General Mel Feliciano, Secretary Simato, Secretary Dino, and of course Secretary Galvez, Secretary Dizon, the national government had been a very big help to us here in Bacolod, and so we would like to thank them for that. But in addition to that, Bacolod is very much a part or an active participant in this attempt to be in team play with the national government, and we believe that this is all about teamwork. And we would like to see the principle of the allocative efficiency, or meaning the optimal distribution of goods and services to
to the consumers in terms of their preferences, which is a principle being fed to us by our Executive Director, Veron Stotis. We would like to see that eventually we would have all these things organized, considering that as of this moment, while we have at least 8 different products to choose from, it is a little bit complicated in the sense that they have different rates and they will be coming in different schedules. So all this will have to be trashed out, and it will be a process, and hopefully tomorrow during the General Assembly of the League of Cities of the Philippines, we will be able to see a clearer and more definite roadmap where vaccination is concerned, way down or cascading down to the cities and municipalities in the provinces in the Philippines. Okay. Thank you very much, Mayor Evilio Leonardia mula po sa Bacolod City. Stay safe, Mayor. Thank you so much, Isaac Rocky. You too, and Secretary Martin. Please stay safe. We need you. Thank you. Thank you. Samantala, sa patuloy namang pagpapalakas ng COVID-19 testing capacity ng bansa ay naprubahan nga ng Department of Health ang pooled RT-PCR test base na rin sa pag-aaral na ginawa ng RITM kasama ng ilang pang eksperto sa bansa at sa suporta na rin ng Go Negosyo. Dahil dyan, makakapanayam natin ang Go Negosyo founder at presidential advisor for entrepreneurship, Secretary Joey Concepcion. Magandang umaga po at welcome back to the public briefing. Sec Joey, are you there? Balikan natin si Sec Joey. Back to you, Rocky. Okay, Secretary. Mayor, samantala, kumustahin naman po na natin ang mga kaganapan sa ibang mga lugar natin sa bansa? Or babalikan na po na, nasa linya na po ba ng ating komunikasyon si Secretary Concepcion? Okay. Samantala, puntahan naman po natin ang iba pang mga balita mula sa ating mga bahagi ng ating bansa. Kasama natin ang Philippine Broadcasting Service. Yahatid po yan ni John Mongol ng PBS Radyo Pilipinas. John? Magandang tanghali po, Yusek Rocky at Sec Martin sa ating mga balita. Naga City Mayor Nelson Ligacion humarap sa media kanina para ihayag ang balak ng lokal na pamahalaan na maglaan ng pondo para makabili ng COVID-19 vaccine. Mula RP Naga, magbabalita si Jane Betito. COVID Radio. Hashtag Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. 50 milyong piso inilaan ng pamahalang lokal ng lungsod ng Naga upang makabili ng COVID-19 vaccines. Ito ang inihayag ni Naga City Mayor Nelson Ligacion sa isang press conference kanina. Ayon sa alkalde, 3 bagay ang kinonsidera sa pagpili ng bakuna. Una ang halaga, pangalawa efficacy, at pangatlo ang availability. Napili ang Oxford AstraZeneca galing sa United Kingdom na nagkakahalaga lamang ng 610 pesos na para nasa 2 dose ng bakuna. Sinabi pa ng alkalde na ubos kun ubos, gabos kun gabos, o kaya lahat ng populasyon ng lungsod na umaabot sa 224,000 ang babakunahan, bagamat uunahin ang 37% ng populasyon na kinabibilangan ng mga frontliners, health workers at mga ang edad ay simula 30 hanggang 59 na taong gulang. Ipinaliwanag ng alkalde na dahil ito sa data na mas marami ang nahahawa at namamatay sa COVID-19 sa lungsod na kasama sa naturang age bracket. Inaasang masisimulan ang vaccination sa Naga City sa huling bahagi ng kasalukuyang taon. Hali sa Naga City, Camarines Sur, Jane Betito, Radyo Pilipinas. Samantala, Yusek, ang lokal ng pamahalaan ng Maasin sa Southern Leyte naglaan na rin ng pondo para sa pagbili ng COVID-19 vaccines. Narito ang balita ni Dalia Abiera Orit ng RP Sogod.
COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Katulad ng ibang LGU sa Eastern Visayas, naglaan na rin ang City Government of Maasin ng pondo pambili ng bakuna kontra COVID-19. Ito ang inanunsyo ni Maasin Mayor National Nico Mercado. Ayon sa opisyal, tinatayang nasa 15 million pesos ang inisyal na budget para sa mahigit 90,000 na residenteng target na mabakunahan. Dagdag pa, nakipag-ugnayan anya sila kay Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. para sa pagpapatupad ng vaccination program. Prioridad din nilang mabigyan ng bakuna ang kanilang mga senior citizens at healthcare workers. Sa ngayon ay hindi pa tiniyak ng alkalde kung anong brand ng bakuna ang kanilang bibilhin dahil hinihintay pa nito ang guidelines mula sa national government. Ngunit, siniguro niya na makikipagtulungan ng LGU sa National Interagency Task Force para sa pagbili ng mga safe, approved at clinically tested vaccines. Samantala, kinumpirma rin ni Southern Leyte Governor Damian Mercado na may ilalaan ding pondo ang probinsya para sa mga bakuna kontra COVID-19. Sa Eastern Visayas, napag-alaman na ang Eastern Samar ang may pinakamalaking inilaan na pondo sa vaccines na umabot sa 500 million pesos. Sinundan ito ng Ormoc City, 350 million, Leyte Province at Tacloban City, tig 50 million, Borongan, 35 million at Northern Samar, 10 million pesos. Gikan sa Sogod, Southern Leyte, Dalia Abiara Orit, Radyo Pilipinas. Yusek Rocky, yan ang ilan sa mga balita mula po sa iba't ibang panig ng ating bansa. Balik sa inyo sa studio. Maraming salamat, John Mogol ng PBS Radyo Pilipinas. Balikan po natin si Secretary Joey Concepcion. Sec, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga, Martin. Naglabas nga po ang DOH ng interim guidelines for pooled testing back in November last year, but it is only now that they express their full approval of it. Pwede niyo po ba ang ipaliwanag sa amin kung paano ba ginagawa itong pooled testing at paano makikinabang ang mga tao, employer at pamahalaan kung ito ang susunding uri ng testing? So, ang nangyari dito, natapos yung research 4 months ago, at ang nangyari dito, pools of 5 ang pwedeng gamitin. In other words, 5 people to isang test kit. So, yung kagandahan nun ay, syempre, yung cost sa pagtetest bababa, no? Kasi kaysa one person to one test, ngayon 5 tao sa isang test kit. At isa pang mangyayari dyan, hindi na kailangan ng isang equipment na medyo mahal, yung automatic extraction machine, no? So, mawawala rin yan. Pero palagay ko lahat ng laboratory bumili na rin yan. So, nandyan na rin yan. So, in effect, bababa yung cost ng RT-PCR testing. Sa tingin namin, sa pool testing using government hospitals, as low as 675 pesos, provided yung infection level is at about less than 5%. No? Kasi kung yung prevalence mas mataas sa 5%, syempre tataas yung cost kasi uulitin nila bawat let's say yung test kit positibo siya, lang 5 yan, ititest ulit. Pero kung negative, then wala nang ititest. So kaya it's more effective if the infection level is below 5%, talagang mas mura yung pooled PCR testing. No? Nagawa na nga ng ilang LGUs ang pooled testing at sinabi nila na talagang cost efficient ito. But how about its accuracy? Sigurado bang nadedetect natin ang mga may sakit sa COVID-19? Sorry, Martin, I didn't get the first question. Yes, Sec Joey, ito'y nagawa na ng mga LGUs. But how about its accuracy? Sigurado bang nadedetect natin ang mga may sakit
na COVID-19. It's very accurate. It's as accurate as taking an individual PCR testing, no? One person to one test kit. It's just as accurate as that. And that's why DOH finally approved it, and it's been rolled out, hopefully at a faster pace. So ang kailangan natin dito, matrain yung mga laboratory technicians para paggawa ng itong pool PCR testing. And the good part here is tataas yung capacity pa natin kasi kaysa isang tao sa isang test kit, 5 tao ngayon sa isang test kit. So, aakyat yung kapasidad ng isang laboratory in testing. In other countries, soft 10 pa nga ang ginagamit nila. Pero dito, yung gumawa ng research, Philippine Society of Pathology, Dr. Raymond Lo, took the more conservative stand na habang yung prevalence dito sa atin medyo mataas, mas maganda kung pools of 5 lang ang gamitin natin for now. Advisable rin bang gamitin ang pooled PCR testing para sa mga high-risk areas? Magiging kasing accurate at efficient pa rin ba ang pooled testing regardless kung may mataas o mababang transmission rate sa isang community o workplace base po sa inyong experience? Definitely hindi namin gagawin. Nakita namin sa nung about 4 months ago sa Makati, medyo mataas sila nung panahon na yan. Hindi umobra, lumampas pa sa budget namin ang cost. So pag yung prevalence above 10%, hindi pwedeng gawin, no? So only below 5% is the most economical. At sa nakikita natin, pati yung Makati at ibang lugar ngayon, medyo mababa yung prevalence. So sa tingin namin, kaya na ang gawin ng pooled PCR testing. Dito sa mga BPO, yan talagang mababa, no? Below 3%. So yan ang ginagawa. Yung sa kumpanya namin, sinubukan namin dyan at nakikita namin ang bilis at mas mura. Since ang prevalent sa pabrika namin, halos 1.5%, talagang 600 plus pesos lang ang binayaran namin dito sa pool PCR testing. So talagang mas mura siya, no, kung mababa yung prevalence. Does this mean na ito na ang magiging standard testing na gagawin sa mga low-risk areas sa bansa? I think dapat pag nakita nila and they can do what they call a preliminary study, no? I-test nila muna siguro groups of about 100 to check kung even use of an muna para makita nila yung, and kung mababa, just do it. Masasave nyo dyan yung capacity, yung test kits yung masasave nyo. So marami on that, Sec Mark, we are now asking the same group to use saliva instead of nasal swab, no? Nakita natin sa Red Cross, mula nila ang research. Gagawin namin official research with the same group, Philippine Society of Pathology. So, use saliva instead of nasal swabbing will not only be less painful, but it will be even cheaper kasi dyan mawawala yung swabbers na medyo mahal rin yan at mas mabilis. So yun ang next research namin. Kumusta naman po ang kasunduan for AstraZeneca's vaccine procurement through the private sectors at kailan na po ba darating ang tinatayang 3 milyong doses ng bakuna sa bansa? Well, on Thursday, yung programa namin, tinatawag namin Dose of Hope, pipirma dito yung Part 2. Kasi yung Part 1 natapos last year, no? Yung first 35 companies, karamihan dito sa mga unang bumili, yung pinakamalaking korporasyon natin dito, mga Ayala, mga Lopez, mga Aboitiz, lahat yan. Sila na una kasi dito sa una, medyo risky kasi nag-advance kami ng
a certain percentage to reserve the vaccine. At that time, wala pang MHRA approval yung AstraZeneca. Nakaroon ng MHRA approval lang before New Year. So, pero magandang resulta, bigyan sila ng MHRA approval at dito ngayon, magbibigay yung natin under emergency use. So, itong pangalawang grupo naman, nagsimula dito after New Year, so we got orders, pumayag dito ang AstraZeneca na i-increase yung allocation dito sa private sector. Swerte naman yung private sector na sa tulong ng AstraZeneca nangyari yan. So, abot yung total doses ng private sector ngayon sa 6 million. Pero ito, dadating dito bandang May, June na in this year. No? Pero at least, that gives enough time for the government to prepare kasi ang i-donate namin pupunta dito sa DOH. Kalahati nito pupunta sa mga empleyado namin na both probationary and permanent and contractual, no. So pero marami diyan details on the implementation of vaccinating our people. Yung kalahati naman pupunta dito sa government, healthcare workers, frontliners, etc. So that is where we are. At yung programa ng AstraZeneca, nagbukas rin sila ng allocation para sa mga LGUs, no? So, yan, pipirmahin rin yan on Thursday. So, maganda ng resulta nito. Medyo malaki ang makukuha ng private sector at ang LGU from AstraZeneca, no? Yung ang magandang balita. At dadating lahat yan palagay ko by June. Pero hindi lahat dadating sa isang buwan, no? Over the months, no? Starting maybe May, June, July, August, September. Punta naman natin ang mga tanong from the media with Yusek Rocky. Please go ahead, Rocky. Yes, thank you, Secretary Martin. Secretary Concepcion, may tanong po si Joe Montemayor ng Malaya para sa inyo. Although may nabanggit na rin po kayo tungkol dito. Yung update daw po sa negotiation for the second batch of vaccines from AstraZeneca. Is there a final number of dosage po? And when will it be delivered? How many more private companies join the second batch? Well, dito mas madami. Halos abot ng over 200, no? Mga 240. Mga in that level, no? At hindi lang malaki. May mga maliit na negosyante dito. Kinuha namin at pinul namin, no? Kasi sinabi namin sa AstraZeneca, mas maganda maging mas inclusive tayo ngayon. So, pumayag naman sila. So, the total number of doses is going from batch 1 and batch 2 will approximately be about 6 million, no? Approximately about 6 million. So, that will be good for 3 million people. So, kalahati nun pupunta sa government, 1.5. Kalahati nun, 1.5 million pupunta dito naman sa private sector. Secretary, any parting words na lang po para sa ating mga viewers ngayong umaga? Well, sa tingin natin, Sec Martin, the most important thing is tuloy natin yung safe distancing health protocols ng wearing of mask and wearing of face shields. Pero para talagang sugpuin natin itong virus, yung vaccine talaga, yun ang solution natin. Yun ang nuclear warhead natin para talagang mabuhay uli ang mga negosyante. Yung health risk natin talagang will go down and siguro naman ma-eradicate itong virus. So talagang the focus right now of the private sector is to help the government sa vaccine. And I'm glad and I'd like to thank AstraZeneca for really helping the Filipino people. No? They've gone all their way to really try to maximize the vaccines to come to the Philippines. Kahit itong order na to medyo lumampas na sa pagbibigay ng MRH. No? Ibig sabihin nun, yung mga ibang bansa na malaki na may pera, nag-bet sila, nag-deposit sila maaga pa. So nag-risk sila. Pero sa Philippines, halos tayo
dito lang tayo nag-order. Naswerte rin tayo na they got their MHRA approval. So, and as the lived up to keeping the allocation. So, aabot dito mga 16 million pipirmihin dito sa Ontario. So, magandang balita yan. But that is still not enough. No, we need to 70 to 80% of our population para talagang subuin natin yung virus at para rin natin sa ekonomiya at yung mga maliit na negosyante mabubuhay uli, no? Maraming salamat po, Secretary Joey Concepcion. Stay safe po kayo, sir. Salamat. Samantala, balita naman po mula sa Cordillera, Mayor Benjamin Magalong muling nanawagan sa pakikipagtulungan ng publiko sa medical practitioners at health experts sa Baguio City. COVID-related deaths sa syudad tumaas ng 40%. May report si Florence Paitocan. Florence? Magandang umaga, Yosek Rocky. Hiniling ni Mayor Benjamin Magalong sa publiko ang pagtutulungan ng mga private medical practitioners at mga health experts dito sa lungsod upang malutas ang pagdami ng COVID o coronavirus-related disease o COVID-19 related deaths dito sa lungsod. Inatasan niya ang mga kinaukulan na maghanap ng paraan upang mapigilang madagdagan ang bilang ng mga nasasawi dahil sa virus. Iginiit niya na nakakaalarma ang 40% na pagtaas ng bilang ng COVID-related deaths sa halos isang buwan na dapat pagtuunan ng pansin ng mga health authorities upang mahanapan ng solusyon. Sa ulat ni City Health Officer Dr. Rowena Galpo, umabot na sa 71 ang bilang ng COVID-19 related deaths dito sa lungsod noong January 5 ngayong taon mula sa 48 deaths na naitala noong December 14 ng nakarang taon o average na 1 death a day sa nakalipas na 3 linggo. Karamihan sa mga huling nasawi ay naideklarang dead on arrival o huli na ng maisugod sa ospital kung saan karamihan din ay mga senior citizens na may pre-existing illness tulad ng hypertension at diabetes. Muli ay iginiit ng mga kinaukulan ang mas mahigpit na implementasyon ng basic health and safety protocols dito sa lungsod, partikular ang pagsuot ng face mask, face shield at pagsunod ng physical distancing. Live mula dito sa Baguio City, Florence Paitocan ng PTV Cordillera. Maraming salamat, Florence Paitocan ng PTV Cordillera. Sa Davao City, mga lumabag sa face mask ordinance ng syudad simula Hulyo ng nakarang taon, umabot na sa 900 individuals. Ang detalye sa report ni Julius Pacot. Mayong udto, Yusek Rocky, nasa mahigit 900 na mga individual dito sa Davao City ang lumabag sa face mask ordinance matapos itong ipinatupad noong July 2020. Yusek Rocky, nasa eksaktong 902 na individual ang nahuli na lumabag dito mula nang ipinatupad ang nasabing ordinansa simula Hulyo hanggang December 31, 2020, kung saan napapaloob sa Ordinance Number 0301-20 o ang Face Mask Ordinance ng Davao City na nasa 500 ang multa para sa first offense, 2,000 pesos naman para sa second offense at 5,000 pesos na multa at maaari pang makulong ng 1 buwan para sa third offense. Kung saan 60% ng multa ay mapupunta sa barangay, samantala ang 40% naman ay mapupunta sa City Government of Davao. Inaasahan naman ng mga opisyal ng lungsod na ang mapupunta na bahagi ng barangay sa nasabing multa ay ibibili nila o gagamitin nila na pagbili ng personal protective equipment o PPE para sa kanilang mga functionaries. Sa kabuuan ay nasa 451,000 pesos na multa ang nakolekta ng City Treasurer's Office ng Davao City mula sa mga violators ng nasabing ordinansa. Napag-alaman na sa 902 na violators, 170 ay nagmula sa 1st District, 265 naman sa 2nd District at 467 naman ay nagmula sa 3rd District dito sa Davao City.
Yusek Rocky, update naman tayo sa COVID-19 situation dito sa Davao Region. Kahapon ay nasa 261 na mga panibagong aktibong kaso ng COVID-19 ang nadagdag dito sa lungsod. Kaya nasa 11 ay sa rehiyon, kung kaya nasa 2,132 na ang active cases ng COVID-19 sa buong Davao Region. 79 naman ang nadagdag sa recoveries, kaya umakyat sa 11,227 ang naitalang nakarecover sa nasabing virus sa buong Davao Region. 7 naman ang namatay sa nasabing virus, kaya nasa 568 ang total deaths ng COVID-19 dito sa buong Davao Region. Yusek Rocky, yan muna ang latest mula dito sa Davao City. Julius Pacot para sa Bayan. Maraming salamat sa iyo, Julius Pacot ng PTV Davao. Mula sa Visayas, kaso ng COVID-19 sa Cebu City tumaas natapos ang holiday season. Lokal na pamahalaan, pinaghahanda na rin ang 500 million pesos para sa bakuna kontra COVID-19. Ang detalye mula kay John Arua. May buntag John. Secretary Martin, maayong buntag. Halos 400 na ang naitalang kaso ng COVID-19 sa lungsod matapos nakapagtala ng mahigit 200 aktibong kaso sa loob lang ng 10 araw. Ayon sa Department of Health ng Region 7 na epekto na ito ng holiday celebration nito nakaraang Desyembre. Samantala, ang Cebu City Government naman ay maglalaan ng 500 million pesos na pondo para sa bakuna kontra COVID-19. Sumipa ang kaso ng COVID-19 sa Cebu City sa nakalipas sa 10 araw. Umabot sa 257 ang naitalang active cases ng COVID-19 sa lungsod simula January 1 ngayong taon. Sa kabuuan, nasa 370 na ang aktibong kaso ng COVID-19 sa lungsod matapos nakapagtala ng 49 kahapon. Ayon sa DOH, epekto ito ng holiday celebration nitong nakaraang Desyembre. Ikinababahala rin ng kagawaran ang posibleng pagtaas ng kaso ngayong pista ng Santo Niño, kung saan libo-libo mga deboto ang dumadagsa sa mga aktibidad ng simbahan. We need to be more mindful and to be, dapat tutukan natin. We have to be very, very careful. Nakipag-ugnayan na rin ang Cebu City Government kay Secretary Carlito Galvez Jr. na siyang itinalagang vaccine czar ng COVID-19 para sa planong pagbili ng lungsod sa bakuna, kung saan aabot sa 500 million pesos ang pondong ilalaan ng Cebu City Government. Akong giibutang sa annual investment plan is 500 million. But in my conversation with Secretary Galvez, he told me that Cebu City is one of the priorities. Sa kabila ng pagtaas muli ng kaso ng COVID-19 sa Cebu City, paulit-ulit na panawagan ng pamahalaan sa publiko na huwag maging kampante at sumunod sa panuntunan. Secretary Martin, bagamat inasahan na ng Department of Health na tataas ang kaso ng COVID-19, ngunit ikinalarma nila ang biglang pagsipa ng kaso ng COVID-19 dito sa lungsod ng Cebu. Kaya tiniyak ngayon ni Secretary Carlito Galvez kay Cebu City Mayor Edgar Labella na uunahin o isa sa mga uunahin na mabibigyan ng bakuna kontra COVID-19 ang lungsod ng Cebu. Matatandaan na naging epicenter ang lungsod ng Cebu sa COVID-19 noong nakaraang taon. At yan muna ang latest mula dito sa Cebu. John Arua para sa Bayan. Maraming salamat, John Arua ng PTV Cebu. Samantala, umakyat na sa 458,198 na mga gumaling mula sa COVID-19 sa bansa matapos nitong madagdagan ng 8,592 recoveries kahapon. 1,906 naman ang bilang ng mga bagong nahawaan ng sakit. Sa kabuuan, nasa 487,690 na ang mga nagka-COVID. 8 naman ang naitalang nasawi, kaya umabot na ito sa bilang na 9,405 deaths. Simula pa noong January 4 ay sunod-sunod na ang naging pagtaas ng COVID-19 sa bansa. Bagamat buwaba ng bagya, ang reported cases kahapon kung inhahambing sa sinundan nitong araw, nanatili pa rin itong mas mataas sa 1,900. Ang pinakamaraming kaso ay nagmula sa Quezon City na umabot sa 121 cases. Sumunod ang Benguet with 84 cases. Ang Davao City nasa 82 cases. Nasa pang-4 at pang-5 pwesto naman ang Cavite at Bulacan.
Nasa 20,087 ang active cases sa bansa o katumbas ng 4.1% ng total cases. Malaki ang nabawas sa bilang ng mga aktibong kaso dahil sa mataas na bilang ng recovery kahapon. Bilang na ito, 83% ay mild cases lamang, 5.8% ang asymptomatic, 6.8% ang nasa critical na kondisyon, 3.7% ang severe, samantalang 0.63% naman ang moderate cases. Paalala pong muli, hindi pa po tayo tapos sa laban kontra COVID-19. Ipagpatuloy po natin ang tamang pagsusuot ng face mask at full coverage na face shield. Iwasan din po ang mga kumpulan ng tao. Napatunayan na pong mabisang paraan ng mga nabanggit na safety protocols para hindi po tayo mahawa o makahawa ng sakit. Para po sa inyong mga katanungan at concerns tungkol sa COVID-19, maaari niyo pong i-dial ang 02894-COVID o kaya ay 02894-26843. Para naman po sa mga PLDT Smart Sun at TNT subscribers, i-dial ang 1555. Patuloy rin kayong makibalita sa mga pinagkakatiwalaang sources ng impormasyon tungkol sa COVID-19. Maaari niyong bisitahin ang covid19.gov.ph. Maraming salamat sa ating mga partner agency para sa kanilang suporta sa ating programa at magiging kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Salamat din sa Philippine Sign Language Action Team for COVID-19. Mabuhay po kayo. At dyan po nagtatapos ang ating programa sa araw na ito. Ako inyong lingkod, Secretary Martin Andanar ng PCOO. Ako naman po si Yusek Rocky Ignacio. Hanggang bukas pong muli dito sa Public Briefing, #LagingHanda_PH. Kaya natin to. Kaya natin to.